Ito ang explanations. Sa item na to, ang underlined verb na makes ay hindi nag-follow sa subject-verb agreement. Ang makes dito ay ang verb ng clause na who makes this world a better place to live in. Ang subject nito ay ang relative pronoun na who. Sa ganitong sitwasyon, dapat i-check natin kung singular or plural ba ang tinutukoy ng who. Dito, ang who ay tumutukoy sa noun na people na nasa kabilang clause, which means na plural ang tinutukoy nito. So, hindi tayo gagamit ng singular form ng verb, yung may S sa dulo. Make dapat ang verb dito. Walang S sa dulo dahil plural form. Sa item na to, hindi nakapag-follow sa subject-verb agreement ang helping verb na were. Kapag ang all ay ginagamit as subject sa sentence, ang number ng kanyang verb, whether singular or plural ba, ay magdedepende kung ano ang noun na kapartner nito or yung tinutukoy nito. Dito, ang all ay tumutukoy sa money, isang uncountable noun sa English. Kapag uncountable noun, wala itong plural form. So, hindi dapat plural form ang verb na kapartner nito. Was ang tamang helping verb na gagamitin natin dito. Yes, nag-agree. Sa subject-verb agreement, ang helping verb na is ng sentence. Kapag ang every, nakapartner nito ay singular noun, kahit pa coordinated noun kagaya ng man and woman or boy and girl, male and female, singular ang verb na kapartner nito. Kaya tama na is ang helping verb na gagamitin ng sentence na to. Yes, ang underlined verb dito ay nag-follow sa subject-verb agreement. Kapag ang sentence ay nagsisimula sa expression na there plus be verb, gaya ng there is, there are, there was, there were, mga simple tenses ng be, o kaya ang present perfect form nito na there has been or there have been, kung singular or plural man ang be verb na gagamitin ay depende sa kasunod na noun ng be verb. Dito, ang kasunod na noun ay rumors, isang plural form ng verb. Ito yung tinutukoy ng there. Kaya nararapat lang na plural form ng helping verb, ng be verb, na present perfect tense, itong have, ang gagamitin. No, hindi nag-agree sa subject-verb agreement ang underlined verb. Kapag ang sentence ay gumagamit ng isang clause as a subject, kagaya nitong whoever sent this message, ang verb na kapartner nito ay singular ang form. Kaya knows dapat ang verb dito may S sa dulo dahil ito ang singular form ng present simple na verb.